guys! Happy Wednesday! Ayan, so, tanghali na ako nag-start ng ating vlog, no? Tanghali na ngayon. It's tanghali, alauna na talaga. So, nakaluto na ako dito. Ayan, oh. Nagluto na ako ng parang inihaw na liempo. Charot. Tapos, ayan yung aking ginagawa-gawa lagi po na na cucumber, kamati, sibuyas, na may sile, ganyan. Tapos, nagsangag ako. Same ng sangag ko nung nakaraan. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Dito na lang ako mag-open ng ilaw sa may lutuan. Ayan, oh. Oh. Ba? Diyan ako nag-ihaw, oh. Ayan, oh, di ba? Oh. So, ngayon, dahil tapos na ako, I'm waiting for my husband. So, ngayon, walang pasok ang schools. Kasi, dahil nga sa weather na, ngayon magsusnow ng malakas. So, ngayon, guys, snowing na nga. Nakikita niyo ba yan? Snowing na, ang puti na sa labas. Wait lang, pakita ko sa inyo. Tignan mo sa may bintana namin to, guys. Ayan yung snow na. Malakas yung snow ngayon. Nandun sa mga hindi ko pala inopen kasi nang malakas yung bintana kasi makikita ng kapitbahay. Nakakahiya. Charot. Pero malakas. Malakas ngayon yung snow at hanggang mamayang gabi siya. So, yun. Guys, naka-t-shirt lang ako. Ayan na, oh. Oh, lakas-lakas na ng snow. Tapos, crunchy na dito sa may upuan ko. Ganyan. Grabe. Puting-puti na yung namin. Paligiran, oh. Diba? Kita nyo yan? Oh. Puti na. Wait lang. Harap ko kayo sa medyo talaga. Kita nyo yan? Malakas siya ngayon pero wala pa yung asawa ko. Ginawa ko siyang something sa something sa labas. Ayan oh. Ayan. Nagsusnowing na siya. Oh. Hindi siya nag-snow as lang siya sunny kagahapon. Ayan. So, i-open ko lang ng ganyan para labas-labas yung amoy ng pag-ihaw ko. Ganyan. Kagahapon, hindi siya nag-snow. Siya. Pero, nag-snow nung nakaraang araw. Kaya yung mga snow nandun pa din. So, dahil, kahit na may araw, nandun pa rin yung snow. Kumbaga, nandun pa rin yung ice. Ganyan. So, yun. Hindi pa lang naglakad-lakad ako kagahapon sa park. Kagaling ko ng bayan. Ganun. Tapos ngayon, ito na malakas yung ulan. Malakas yung snow. Hanggang mamayang gabi yung snowing. Ganyan. So, yes. Asahan ang makapal na snow talaga. Ganun. So, yun. Gantay na lang ako sa asawa ko. Ginapak-apak pala ako doon sa labas. Nakita ko basa. Kasi umapak ako doon sa may mga snow sa labas sa aming balcon. Ayan. So, yun. Waiting na ako sa asawa ko, guys. Tapos kakain kami ng lunch. At ayun, update ko na lang kayo later sa mga kung anong ganap namin for today. At malakas ang snow. Pagka ganun, guys, kagaya tutasin sa mga sasakyan, parang gumaganyan. Yung parang alam mo, bato yung tapos minsan hindi ko makapit yung brake pagka sobrang frozen yung kalsada. Yung mga ganun. Ayan, so yun. Yes, oh yan na siya. Ang snowing. Ayan. Bala ko sanang lumabas Gusto kong lumabas. Pero maaga pa naman. So, siguro mamaya pagka lalabas ako. Tapos maglalaro tayo ng snow. Ayan, so yun. Update ko na lang kayo. So, ibig sabihin, pagka nakita niyo yung mamaya nagpaglaro tayo, ganun. Ayan. So, yun, update ko na lang kayo mamaya. See you later! So, yung asawa ko. So, yun. Ininit ko na yung aking, may natira pa pala akong paksiw na bangus. So, ininit ko para ulamin ko rin siya. So, yun. Nakain na kami. Kasi itong pork na ito, para yan sa asawa ko. Gusto niya yan. Tap na ako ng ganyan. Another, diba? Parang lang. Ayan, ayan. Ayan ang aming ulam. Inihaw na liempo. Ang sausawa namin at ang sinangag na maraming gulay. Ayan. Yung paksiw na tira, oh. Yummy! Yummy, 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 yummy. The soccer season is over. Oh, yeah. Yeah. No smoke. The soccer season is over. It's not too long. So long. We have in January. So, nandito nga ako sa labas ngayon. Kasama ko yung aking josawa. Magplantahan lang kami.
Dito lang malapit sa amin. Pero hindi ako bumaba kasi snowing. Ang lakas ng snow, guys. Alam niyo ba, ganun? Ang taas ng, ang kapal na ng snow sa kalsada. Ganun. Tapos wala nang bus na nagbabiyahe kasi hindi niya yun kakayanin. Hindi nakakayanin yung mga ganyan, lalo na pagka, halimbawa, yung mga biyahe paakyat, ganyan, may mga bundok-bundok, ganun. So, yun. At nakakatuwa kasi nung una, tinatanggalan ko ng mga yelo tong mga namin, sabi ng asawa ko, wag na, may yan, may mga heater yung mga natin, may heater yung side mirror, may heater tong front namin, nakakatuwa rin. Yun siya, yun ang asawa ko. Ang lakas ng snow. Tignan niyo ba, guys? Maano na, malabo na kasi nga. Pero kanina puno yan ng snow. Puti na ang lahat ng kapaligiran. Close my eyes, I don't wanna fall asleep. Nasa labas kami kahit malakas ang snow. Ayan, so yun. Ang langsam-langsam lang ba? Ang pagdadrive. Ayan, so yun. Kasi may sinadya kami dito sa labas. Ayun, so yun. Parang puti ko dyan sa dahil sa ko siguro ito. Kaya parang ganon. So yun. Oy! Play with the snow! Look at that. I'm playing with the snow. Malabi. Playing with the snow, right, Malabi? Close it. Ang lamig. Yeah. Naglaro. Lakit. Miss Luisa. Yeah. Miss Ordinary Song. Bye. Huh? Bye. Where's the driver? Oh, diba? Snowing. Kraftverkehr kann ja, damit kennst du. Some. Good kami. Yeah, Oh no, what a man. it's good. Where are we going now? We're playing. We're playing in the snow. What's that? Let's go. Come on now. Lalaro, sabi ko sa asawa ko, saan na kami pupunta ngayon? Kasi kami, may pinuntahan kami dito, nagpagupit siya, ganyan. Tapos sabi ko, maglalaro tayo ng snow. Wow! Look at that! Wala lang, gusto na naman maglaro. Charot. Malami! Ito kami ngayon sa city Wala masyadong nagdadrive kasi nga mas snow. Katingin sa akin yung people. Ang lakas ng snow. Saan yung asawa ko? Ay, kausap siya dun. Maglalaro tayo. Where? Saan yung asawa? Oh. Ayun na kami. Papakita ko sa inyo yung kapaligiran namin. Yung balkon namin. Ayun, puting-puti na. Yan. All complete white. Oh, look at that. Still falling.